Pasinayaan po natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalain ang ating Panginoong Hesukristo na muling nabuhay, ang dakilang pag-ibig ng Diyos Ama, ang kanyang biyaya, kapayapaan at pakikipagkaisa ng Espiritu Santo ay sumainyong lahat. At sumayin niyo rin. Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon din po, Father. Ipagdiwang natin ang ikatlong linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay. Palakpakan po natin ang Panginoong Diyos. Kung kayo po ay nagdidebosyon kay San Jose, manggagawa, ikalawang araw din po ngayon ng nobena sa karangalan ng Santo Patron ng Pamilya, Santo Patron Good Provider. Pagkat si San Jose, itinampok ang dangal ng paggawa upang maging instrumento ng pagtataguyod ng buhay ng pamilya at ng ating pamayanan. Kaya isama po natin sa dasal ang mga nag-devotion sa Divine Mercy as well as to Saint Joseph. And our purpose for coming here, ang ating samo at dalangin kay Santo Padre Pio. Ipagdasal po natin ang mga tao na nasa iba't ibang larangan ng buhay. At upang maging marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang, siyasati natin, kilanlin natin ang ating mga kasalanan, mga pagkukulang. Humingi kita sa Diyos ng grasya ng kapatawaran, higit na katapatan at kalinisan ng kalooban. May kababaang loob ating sambitin, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
sa Diyos sa kaitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi nawang magalak ang iyong sambayanan sa pagkakaroon ng bagong kalooban upang sa kadakilaang dulot ng pag-anib sa iyong angkan, ang araw ng pagkabuhay ay maging pag-asa at pagdiriwang sa pamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong araw ng Pentecostes, tumayo si Pedro at ang 11 apostol at nagsalita siya ng malakas. Mga kababayan, ang mga naninirahan sa Jerusalem, pakinggan ninyong mabuti ang aking sasabihin. Mga Israelita, pakinggan ninyo ito. Si Jesus na taga Nazaret ay sinugo ng Diyos. Pinatutunayan ito ng mga himala, mga kababalaghan, at mga tandang ginawa ng Diyos sa pamamagitan niya. Alam ninyo ito sapagkat lahat ng naganap sa gitna ninyo, ngunit ang taong ito na ibinigay sa inyo ayon sa pasya at pagkaalam ng Diyos sa mula't mula pa, ay pinapako ninyo at ipinapatay sa mga makasalanan. Subalit siya'y muling binuhay ng Diyos at pinalaya sa kapangyarihan ng kamatayan. Hindi ito maaaring mamayani sa kanya, gaya ng sinabi ni David, "Nakita ko na laging nasa tabi ko ang Panginoon. Siya'y kasama ko kaya't hindi ako matitigatig. Dahil dito, nagalak ang puso ko at umawit sa tuwa ang aking dila at ang aking katawan, at ang katawan ko'y nahihimlay sa may pag-asa. Sapagkat ang kaluluwa ko'y di mo pababayaan sa daigdig ng mga patay, at hindi mo itutulot na mabulok ang iyong banal. Itinuro mo sa akin ang mga landasing patungo sa buhay, dahil sa ikaw ang kasama ko, ako'y mapupuspos ng kagalakan. Mga kapatid, masasabi ko sa inyo ng tiyakan na ang patriarkang si David ay namatay at inilibing. Naririto ang kanyang libingan hanggang ngayon. Siya'y propeta at nalalaman niya ang pangako sa kanya ng Diyos na magiging hari tulad niya ang isa sa kanyang mga inapo. Ang muling pagkabuhay ng Mesiyas ang nakita at hinulaan ni David ng kanyang sabihin. Hindi siya pinabayaan sa daigdig ng mga patay at hindi itinulot na mabulok ang kanyang katawan. Itong si Jesus ay muling binuhay ng Diyos at saksi kami sa lahat ng bagay na ito. Nang itaas siya sa kanan ng Diyos, tinanggap niya sa kanyang Ama ang ipinangakong Espiritu Santo at ito'y kanyang ipinagkaloob sa amin tulad ng inyong nakikita at naririnig ngayon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang itutugon sa Salmong Tugunan, ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. Ituro mo ang landasin. O Diyos, ako'y ingatan mo, ingatan ng iyong lingkod. Ang hangad ko ay maligtas, kaya sa'yo dumudulog. Ika'y aking Panginoon, ang wika ko sa aking Diyos. Kabutihang tinanggap ko ay ikaw ang nagkaloob. Ikaw lamang, Panginoon, ang lahat sa aking buhay. Ako'y yung tinutugon sa lahat kong kailangan. Ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. Pinupuri ko ang puon na sa akin ay patnubay. Kahit gabi diwan niya ang sa akin umaakay. Nababatid ko na siya'y kasama ko oras-oras. Sa piling niya kailanmay, hindi ako matitinagi. Ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. Kaya't ako'y nagdiriwang, ang diwa ko'y nagagalak. Ang lagi kong nadaramay, hindi ako matitinag. Pagkat di mo tutulutang, ang mahal mo ay malagak sa balo ng mga patay upang doon ay maagnas. Ituro mo ang landasin ng buhay kong hahantungin. Ituturo mo ang landas ng buhay ang hahantungan. Sa piling mo'y madarama, ang lubos na kagalakan, ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Ituro mo ang landasin na buhay kung hahantungin. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal ko, walang itinatangi ang Diyos.
pinahahalagahan niya ang bawat isa ayon sa mga ginawa nito. At yamang tinatawag ninyo siyang Ama, igalang ninyo siya habang kayo'y nabubuhay. Alam ninyo kung ano ang itinubos sa inyo sa walang kabuluhang pamumuhay na inyong minana sa inyong mga magulang. Ang itinubos sa inyo'y di mga bagay na nasisira o nauubos, paris ng ginto o pilak, kundi ang buhay ni Kristong inihain sa krus. Siya ang korderong walang batik at kapintasan. Itinalaga na siya ng Diyos sa gawaing ito bago pa nilikha ang daigdig. At alang-alang sa inyo, ipinahayag siya bago sumapit ang katapusan ng mga panahon. Dahil sa kanya, nanalig kayo sa Diyos na sa kanya'y muling bumuhay at nagparangal. Ano pat ang inyong pananampalataya at pag-asa ay nasa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang lahat po'y magsitayo. Inyo ang Panginoon. Sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang linggo ding yon, ang dalawa sa mga alagad ay patungo sa isang nayon, tinatawag na Emmaus. May 11 kilometro ang layo sa Jerusalem. Pinag-uusapan nila ang mga pangyayari. Samantalang nag-uusap sila at nagtatanungan, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. Siya'y nakita nila, ngunit hindi nakilala agad. Tinanong sila ni Jesus, ano ba ang pinag-uusapan ninyo? At tumigil silang nalulumbay. Sinabi ng isa na ang ngalay Cleopas, kayo lamang po yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam sa mga bagay na katatapos pa lamang mangyari roon. Anong mga bagay? Tanong niya. At sumagot sila, tungkol kay Jesus na taga Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa gawa at salita, maging sa harapan ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga punong saserdote at mga pinuno upang mahatulang mamatay. At siya ay ipinako sa krus, siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang yan, ikatlong araw na ngayon mula nang mangyari ito, nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin
maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at di nila natagpuan ang kanyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain, mga anghel na nagsabing, buhay si Jesus. Pumunta rin sa libingan ang ilan sa mga kasama namin at gayon nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus, kay hahangal ninyo, ano't hindi ninyo na mapaniwalaan ang lahat ng sinabi ng mga propeta? Hindi ba't ang Mesiyas ay kailangang magbata ng lahat ng ito bago niya kamtan ang kanyang marangal na katayuan? At ipiniliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng nasasaad sa kasulatan tungkol sa kanyang sarili, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang patutunguhan at si Jesus ay waring nagpapatuloy pa ng lakad. Ngunit siya ay pinakapigil-pigil nila. Tumuloy na po kayo rito sa amin, anila, sapagkat palubog na ang araw at dumidilim na. Kaya't sumama nga siya sa kanila, nang siya'y kasalo na nila sa hapag, kinuha niya ang tinapay at nagpasalamat sa Diyos, saka pinaghati-hati at ibinigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang paningin at nakilala nila si Jesus. Subalit ito'y biglang nawala at nawika nila. Kaya pala gayon ang pakiramdam natin habang tayo'y kinakausap sa daan at ipiniliwanag sa atin ang mga kasulatan. Noon din tumindig sila at nagbalik sa Jerusalem. Naratnan nilang nagkakatipon ang 11 at ibang mga kasama nila na nag-uusap-usap. Muli ngang nabuhay ang Panginoon, napakita kay Simon at isinaysay naman ang dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila siyang nakilala ng paghati-hatiin niya ang tinapay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Heso Kristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, amen. Muli isa pong mabiyaya na kalagitnaan ng hapon sa inyong lahat. Good mid-afternoon. Pagkat tayo po ay magandang pag-usapan yung ating mga disposisyon sa oras na ito. Ano ba ang pakiramdam ninyo? Nag-aala ba ang inyong puso't kalooban na tayo'y nagkakatipon o nag-aalab dahilan sa init ng araw? Dapat po ay sa tuwing kita ay nagkakatipon sa paligid ng hapag ng salita ng Diyos at sa paligid ng hapag ng huling hatbunan, ay tayo'y umiigib ng bagong lakas at pag-asa sa Diyos na pinagbubuhatan ng ating buhay. Palakpakan po natin ang Panginoon. Kaya yung pong kaloob o handog ni Kristong muling nabuhay ay dapat pumupuspos sa atin. Pagkat ito ang sentro ng buhay Kristiyano. Ang isa ngayon ang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay
ng ating Panginoong Hesukristo. At ang tagubilin niya, gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Kaya po kita ay people of memory. Pakibigkas nating muli. Tayo ay people of memory. Kaya, yun ang tagubilin. Remembering the solemn recall of the Paschal events. Pagkat ang resurrection, ay ito po ay the mystery at the source of Christian proclamation. Nasasabi natin, si Kristo'y muling nabuhay sapagkat naniniwala tayo. Pagkat sambit-sambit natin, si Jesus ay namatay, si Kristo'y muling nabuhay, siya'y babalik sa wakas ng panahon. So ito po'y pagsasangayon, the memorial of the institution of the Eucharist. Kaya kita po, umiigib ng bagong lakas at pag-asa sa ating pagkakatipon. Kaya huwag kang absent tuwing Linggo. Pagkat the very newness, the fervor, the stamina of our everyday manner of living ay nasa ating pagdulog at pagtanggap sa hapag ng salita ng Diyos at sa hapag ng huling hapunan. Yan ang ating identity. Kaya nga sabi natin, resurrection, the mystery of understanding who Jesus Christ is. Sino si Kristo sa ating buhay? Naturingan tayong mga Kristiyano, dapat may prueba, patunay, na ito'y talagang nangyayaring karanasan sa atin. Conversation on the way. Yan. Mahalaga po yan, yung nag-uusap. Kayo ba sa inyong pamamahay, habang kumakain, nag-uusap? Ang isang magulang, bago matulog ang kanilang supling, buong giliw at husay, kinikwentuhan. Tayo po ay hindi nakatunganga sa telenovela, kundi dapat ang pinag-uusapan natin yung kwento ng ating buhay. The art of storytelling. Pakibigkas po natin muli. The art of storytelling. Ang isang mahusay na nag-teacher or professor ay dapat mayroong kapasidad to enter the world of the children. Pag ang isang teacher ay hindi makapasok sa kalooban at mundo ng bata, hindi siya mahusay na teacher. Maging sa atin mang nakatatanda, andragogical skill. Pakibigkas natin muli, andragogical skill. Leading the adult to self-directed learning. Pagkat ang mga nakatatanda, mahirap ng turuan. Punong-puno yan ng sarili. Kaya hindi pumapasok yung mahalagang aral na dapat nating patuloy na maintindihan at maunawaan. Kaya on the way to Emmaus, ito ay pumasok sa eksena sa Jesus. Pagkat lumong-lumo, nalulungkot, puspos ng pighati yung dalawang alagad. Pagkat nakadanas sila ng kabiguan, setback sa kanilang marapat sana'y inaasahan. Kaya nandun ang kwento.
sa paglalakbay, Ecclesia Beatorum. Pakibigkas po natin muli, Ecclesia Beatorum, simbahang naglalakbay. At sa ating panahon ngayon, hinihimok tayo, Synodal Church. Nakikinig. The art of listening. Ako po ay pagka nag-oobserba na nagkakatipon, meron pang mga programa na ginagawa. Ay inatingnan ko yung audience. Yung audience ay hindi nakikinig o hindi nanonood doon sa nasa entablado. Sila ay nakatunganga sa kanilang cellphones. Sana naman kayo ay hindi gayon. Nananalita yung guest speaker, ay hindi man lamang pinakikinggan pagkat nagtunganga sa kanilang iPad o sa kanilang gadget. Kaya ngayon, maraming mga mag-aaral kandahirap makaintindi. Mababa ang IQ, yung kanilang capacity to understand because they are not listening. They are full of themselves. Pero kung gusto mong ang biyaya at pagbabiyaya ng Diyos ay maranasan mo, buksan mo ang iyong tainga. Buksan mo ang iyong puso at pagkatao. And let the grace of God enters. Kaya ito'y close open. Opening ourselves in order to accommodate the presence of the Lord. Closer enough. Malapit. Hindi malayo. Hindi lumilipad ang diwa o pag-iisip. Kaya, nandun ang closeness in the encounter. Mahalaga po ito sa buhay at pagkakabuhay ng mag-asawa, ng pamilya, ng mag-anak, sa paaralan at maging sa larangan ng buhay, ang impit at daing ng Mother Earth. Naalala ko't kahapon ay Earth Day. Meron pa po ba tayong pakikinig at ulidigin ang ating Mother Earth? O tayo ay walang pakundangan o walang pitagan? Kaya naalaala ko tuloy yung Funeral of the Trees, which Pope Francis invites us, concern for our common home, habitat, environment that is conducive to life. The environment that is conducive to learn. The atmosphere of learning. Pero kung ang takbo ng utak mo at pag-iisip mo ay puro digmaan, puro epal, make believe, ay hindi po tayo magiging kontento at masaya. Pagkat ang katangian ng Kristiyano ay masaya, tagapagdala ng magandang balita ng kaligtasan sa kapwa. Harinawa po sa inyong pagpunta rito sa Santo Padre Pio National Shrine, yun ang inyong tadhana, yung inyong kapalaran. Natutuwa at nagagalak pagkat si Kristong muling nabuhay ay natuklasan, nakatagpo ko at naranasan ang kanyang presensya sa ating buhay. Gamitin po ninyo yung inyong guni-guni. Gamitin ninyo yung inyong pakikiramdam to feel the presence of God. Empathetic listening, understanding of who Jesus Christ is, sapagkat Siya ang ating kasakasama sa paglalakbay sa buhay at pagkakabuhay tuwina. Si Kristong muling nabuhay, nagbibigay sa atin ng kaliwanagan. Si Kristong muling nabuhay,
siya ang aakay sa atin, sa ating ways of thinking and ways of doing as we journey together towards our goal, buhay na ganap, kasiyasiya, na kung saan naroon ang pag-ibig, katarungan, kapayapaan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang lahat po'y magsitayo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalatayan man ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, habang tayo naglalakbay tungo sa kaganapan ng paghahari ng Diyos, alalahanin natin kasama natin siya bilang kamanlalakbay at kailan may hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Sambitin po natin sa bawat samong panalangin, Ama, manatili ka sa amin. Ama, manatili ka sa amin. Para sa simbahan na tagapag-ingat sa salita ng Diyos, nawa tuwinan niyang may paliwanag ito ng buong linaw upang maliwanagan ang isipan ng mga tao at maganyak ang kanilang mga puso para isabuhay nila ito. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Para kay Papa Francisco, mga obispo at kaparian, sa kanilang pagtuturo, nawa magabayan nila tayo sa ibayong pag-unawa sa katunayan ng muling pagkabuhay at sa kaangkupan nito sa ating buhay. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Para sa lahat ng magulang at guro, sa pagtulad nila kay Kristong muling nabuhay, sila naway makapagkintal sa mga puso ng kanilang mga anak at mga tinuturuan ng kapayapaan, galak at hangad magpakabait. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Para sa lahat ng nalulugmok sa mga pagkasiphayot, pagkabigo sa buhay, matagpuan nawa nila kay Kristong muling nabuhay ang liwanag at lakas ng loob na kanyang dalawang disipulo ng Emmaus. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Para sa ating lahat na nagdiriwang ng Eukaristiyang ito, nawa lubos nating madama ang presensya rito ni Kristong muling nabuhay at maganyak tayong magpahayag ng mabuting balita sa lahat ng tao. Manalangin tayo. Ama, manatili ka sa amin. Tulad ng mga disipulong nakapiling ng iyong anak sa daan tungo sa Emmaus, patatagin mo kami, Ama, sa magitan ng pagdiriwang na ito habang aming iniaalay ang aming mga panalangin. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Kristong anak mo at aming Panginoon. Amen. Ang lahat po ay magsiupo. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo.
lumakad sa tiyo, ang hapag ng Panginoon ay nakahanda na. Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambayanang natutuwa, ang pagkabuhay ng iyong anak na niloob mong aming ikatuwa ngayon ay papagbungahin mo ng galak na mananatili sa amin habang panahon sa magitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. Kanino ninyo'y itinaas ang inyong puso at diwa? Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Naghahaing walang humpay ang anak mong minamahal upang magkasalo-salo ang tanan. Sa piging ng iyong buhay, hindi na mamamatay ang inihain sa krus. Ang sa krus ipinakoy, buhay lagi bilang handog. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa magitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito pang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo, bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog. Ginawa kanya ang tinapay, pinasalamatang kanya, pinagatihati niya yon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunin natin ang mistery.
misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis, nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa magitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming obispo at ng Tanang Kaparian maging ang mga nasa paglingkod sa ebanghelisasyon, mga misyonero, mga katikista, mga bata, mga kabataan at mga pamilya. Gayun din po ang mga nasa iba't ibang ministries, mga nasa advocacy for social justice and peace, advocacy for non-violence communication, at gayun din po yung mga nasa advokasya ng concern, care for our environment and stewardship of creation. Gayun din po ang mga nasa bilangguan, ang mga volunteers in prison pastoral care, men and women in uniform, maging yung pong mga nasa academe, lalo na yung mga may examination, academic exams, as well as yung nagsasagawa ng kanilang mga requirements, term papers, project thesis or dissertations, at yung iba po ang mga nagsisikuha ng professional exams according to the professions they wish to be. Maging yung pong mga nasa sektor ng pagsasaka, mga gawain sa bukid, maging ang mga mangingisda at yung pong mga naghahanap buhay sa karagatan sa iba't ibang panig ng mundo, mga manggagawa, ang mga overseas Filipinos, mga nasa iba't ibang profession at maging yung nasa sitwasyon ng karalitaan. At yung mga niluluhog nating samo at dalangin kay Santo Padre Pio, mga birthday celebrators, anniversary celebrators, at alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, mga kaluluwa sa purgatorio, at gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, si San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo, kaisa ng mga apostol, San Pedro, San Pablo, Santo Tomas, San Isidro, at yung pong mga pinipintuho nating mga banal, lalo na yung mga nagpipiesta sa buwang ito ng April, at gayon din ang lahat na mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa magitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo,
kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nagkagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ang panalangin ng pamilya. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaan ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami ang mga sala para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw, iligtas sa kasalanan at iliyo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya at huwag ang aming napakarami, mabibigat at paulit-ulit na pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. May pagmamahal, kagalakan, kapatawaranan. Magbinigayan kayo ng kapayapaan at Easter blessing sa isa't isa. Peace be with you. Oh,
halina at pagsaluhan. Sabi ni Jesus na mahal ang aking handang tinapay na sa inyo'y ibibigay. Alleluia, siya'y awitan. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Sagawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Oh,
Magstayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tunghayan mo at lingapin ang iyong sambayanan na minarapat mong makinabang sa piging na pang magpakailanman. Ipagkaloob mong kami maluhating makarating sa pagkabuhay na magtatampok sa amin sa iyong piling sa magitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo na milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan. Bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos samang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amin. Ang lahat po ay magsiupo para po sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring pakingatan ng inyong mga personal na gamit, hangad namin ng isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, isang mahalagang paalala, mangyaring mag-ingat po tayong lahat sa mga kumakalat na fake accounts sa Facebook na gumagamit ng ating mga official na video, testimonies upang makapagbenta ng di umano'y blessed oils at iba pang mga banal na bagay. Hindi po ito mula sa pambansang Dambana at kailan may hindi tayo maaaring magbenta ng mga binasbasang bagay. Maging maingat po ang lahat. Ikatlo, ipinagbibigay alam po ngayong maghapon ay one way ang daan mula sa highway papasok dito sa pambansang Dambana. Maraming salamat po sa inyong pangunawa. Ipinaalam din po sa lahat na gamit ang ating main arc entrance, tayo po ay may mga malalaking free parking dito sa loob ng pambansang Dambana. Kaugnay naman po ng isinagawang grand opening ng ating Capio Osteria, ay mahigpit tayong pinaalalahanan sa ating panawagang Clego, Clean as You Go. Sa lahat ng lugar sa loob ng pambansang Dambana, lalo tigit sa Osteria. Ikaapat, ngayon po ay 23 ng buwan, araw ng pagpapagaling sa pamamagitan ni Santo Padre Pio. Meron po tayong healing mass at healing liturgy na may paggagawad ng langis mamayang 5 ng hapon. Wala pong misa ng 4 ng hapon at 6 ng gabi. 5, mga kapiyo, bahagi ng pagdiriwang ng karawan ni Padre Pio ngayong 25 ng Mayo, tayo po ay magkakaroon ng car raffle dito sa pambansang Dambana. Ito po ay fundraising program upang matulungan ng ating mga scholar ni Pio. Maaari kayo makabili ng tickets sa pamisahan, sa HR office, o sa mga naka-station sa paligid ng simbahan sa halagang 500 piso lamang. Ang susunod pong banal na misa ay sa ganap na 5 ng hapon. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin po natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng panalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Ang tumutulong sa atin ay ang Panginoon na may gawa ng langit at sandibutan. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo maging kawangis ni Kristo
sa time team na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahen, dasalan, langis, religious articles and items na nagpapalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoong Hesukristo at ng mga banal magpasawalang hanggan. Amen. Ang banal na tubig nawang ito ay magpalaala ng pakikiisa sa kamatay at pagkabuhay ni Hesukristo sa sakramento ng binyag. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo po kaming ipaintulot sa tukso at hadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparanung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alam mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo po kami ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapunong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparanung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparanung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Yung pong mga nais magmadre, 18 taong gulang hanggang 35 taong gulang dalaga ay magpunta po sa San Damiano House of Spirituality sa may rotonda ng Tagaytay City, Franciscan Missionaries of Mary, April 29 and 30. Yun po ay libre. Ano, kaya magpunta laban po. Salamat po. Ako po si Reverend Father Yulisa Santos Valenzuela Ribamonte, taga Diocese Buac, Marinduque. Kami po ay merong ipinatatayong bahay pari na magsisilbing tahanan ng mga may karamdaman at nag-retired na mga pari. May 10 ay koronasyon o anibersaryo ng koronasyon ng Our Lady of Biglang Awa at pagdiriwang din po ng 45 taong anibersaryo ng Diocese of Buac. Kaya ito pong bahay pari na ito ay magsisilbing landmark ng nasabing pagdiriwang. Salamat po sa inyong pagmamahal, panalangin at mga donasyon para sa aming ipinatatayong bahay pari. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Please bow your heads and ask for God's blessings. Pagpalain tayo na makapangyarihang Diyos
Ama at Anak at Espiritu Santo. Ang banal na misa ay inialay, pinagdiwang na. Humayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran tuwina. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Happy Easter po muli. Thank you po sa lahat.